Hello everyone. Share ko lang itong nabili namin na vacuum cleaner. Bumili sila kasi nasira yung vacuum nila. Kaya yan. Bumili sila ng malaki pa ha. Yan. Galing nila. Bumili sila ng malaki. Pangit kaya nung maliit. Nahirapan ako ng hila-hila ng maliit na vacuum. Mas maganda to kasi malaki at saka mahaba yung hose niya at saka yung cord niya. Pwede mong hilahin ng kahit saang sulok ng bahay. Yan. Ayan na. Bukas na siya. Yan yung booklet. Vacuum booklet. Yan. Saka may warranty pa. Warranty, papel na warranty. Charot. Saka may round brush and 3x tool. Yan yung sa mga yung sa mga window na alikabok, pwede yung siksik. Siksik. Yan yung cord and plug. Yan din yung pipe. Yan yung pipe, expansion pipe holder. Yan. Oh, see? Yan. Mas maganda sana yung plastic. Kasi yan Ewan ko ba sa kanila. Yung dati kasi na malaki, hindi steel ang yung pipe niya. Plastic din. Kasi madulas yan matanggal yung pag matagal na mo nang ginagamit, matanggal yung yung floor nozzle niya. Bubuksan natin para makita yung nasa loob. Yung makina niya. Yan. Nice. Yan yung makina niya. Yan yung switch. Yan. Yan yung cloth. Ang ng alikabok para hindi lumabas at doon maipon sa container niya. Yan yung hose. Mahaba yung hose. Pag malaki, mahaba ang hose. Pag maliit, maliit. Ano ko? Short din yung hindi din mahaba yung hose niya. Pag malaki ang buti nga binili nila malaki. Pasok yung hose sa diyan sa pipe. At saka ipasok yan dun sa yan yung floor nozzle. Balik na yan sa balik na sa dati para yan, close na. Yan yung lock niya.
Nahirapan siya. Bit ng ano. Pasok sa container ang hose. Saka, pasok din yung floor nozzle. Para ready to use na. Isang araw kaya akong hindi nag-vacuum. Ay, isang araw, 2 araw pala. 2 araw na akong hindi naka-vacuum ng bahay. Doon sa mga carpet. Actually, hindi naman ako gumagamit ng vacuum pag sa tiles. May nawalis ko lang. Sayang ang kuryente eh. Kaya doon ako nagba-vacuum sa mga carpet. Yun lang ang problema. Ayaw ng amo ko. Gusto niya ng araw-araw nagba-vacuum. Bahala siya. Wala naman siya eh. At saka madali naman mag walis-walis. Kasi mag-vacuum ka pa. Yan na. Yay! Yay! May vacuum na ako. May lock pa yung plug. May cover na plastic.